Hey, what's up? Today, meron tayong i-review na item and meron tayong i-fix dito sa windshield ko. Pakita ko sa inyo. Eto. Ayan, kung nakikita nyo yan, maliit na basag sa windshield. Ayan. Okay. So ito try natin i-fix yun, and we will try this item na nabili ko sa Lazada. Don't worry, bibigay ko yung link or Lazada link. So try natin to today kung gagana siya. Hopefully gumana. Alright. So ito yung mga laman ng kit. Ito yung resin, yung guide, and yung guide na pang insert sa resin, and then yung pang pressure, and then yung pang trim pag natuyo na yung resin, and then yung pang stay or pang protection. So ito yung guide, and ito yung mga materials niya. Right, so palan lang natin. So one is clean out. So linisin muna natin for any particles na nandun sa glass. And then 2 is yung gagamitin na natin yung pang seal, yung may adhesive. 3 is remove the backing seal, and then 4 mount pedestal to adhesive. Alright, and then place resin. Connect injector. Lock plunger in vacuum position. Fill injector with air. Move plunger to pressure. Remove pedestal from glass. Then pit filling procedure. Then lastly, curing and finishing. Right, let's start.
few moments later. Alright, so tignan natin. Ayan. At least gumana siya kahit pa paano. Yung dun sa mga spider cracks niya, nakakulang pa. So yan, ulan. Buksan natin. So ayan ang finished product, at least for mine. At least nawala yung spider cracks niya. And I think kailangan na sigurong ulitin kung mas gusto mo mas magandang result. Alright. Alright, so ayun, nakita nyo yung result, and kahit pa paano gumana siya sa cracks ng windshield ko at nawala yung spider cracks niya, kung makikita nyo. And I think magdedepende yan sa lalim, kung gaano kalalim yung cracks ng windshield nyo or gaano siya kababaw. And siguro for best results, linisin nyo lang mabuti yung cracks, yung mga debris na nasa loob bago nyo ilagay yung resin or bago nyo gawin yung process. Mas maganda yung result nun. Okay? So sana may natutunan kayo today sa pag-review ko ng item and nakatulong sa inyo para gawin yung DIY para naman sa inyo. Alright, kwentuhan tayo sa comments kung paano nyo nagawa yun sa inyo at kung tagumpay kayo sa DIY nyo. Kung nagustuhan nyo yung video na to at ang review ko, please don't forget to subscribe, like, and hit that bell for you to be notified. Okay? Alright, thank you. Bye bye.